Timbog ang isang 41 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng mahigit 7 milyong pisong halaga ng shabu sa kinasang bypass operation ng otoridad sa Zone 1A, Barangay Irayang Sulong, Minalaba, Camarines Sur kaninang madaling araw. Kinilala ang suspect na si alias Tor, may asawa, kasalukuyang naninirahan sa Zone 2, Barangay San Roque, Pili, Camarines Sur at kabilang sa listahan ng mga high-value individual. Nasamsam sa suspect ang 20 pakete ng shabu na may timbang na 1,050 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 7,140,000 pesos. Upon investigation sa ating suspect, yung droga ma'am is galing ng San Pablo, Quezon. So dinideliver lang sa kanya, binababa sa kanya, binabagsak sa kanya. Tapos yung contact nila is magbibigay lang ng pangalan kung kanino niya i-deliver yung illegal drugs. Bali, nag-distribute siya ng droga sa Iriga, Nabua, Baaw, Pili at Minalabak. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng Minalabak MPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yung tagumpay ng operasyong ito ay bunga ng patuloy na suporta ng komunidad. So, masusing operasyon ng ating mga operatiba at matibay na commitment ng ating mga kapulisan ay ang sa pagbuksa ng illegal na droga. Hinikayat naman muli ng otoridad ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa kanilang kampanya kontra illegal na droga para tuluyan ng masugpo ang pagkalat nito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon.